Come along with second pick overall. To get their first 2 points in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Shop, Alfredo Santi, Zion. Sino naman ang isang James Yap sa kanyang mga kaibigan at mga kasama sa trabaho? Eto, pumuli si Richard at ang ihahatid niya naman na kwento ay mula sa mga magulang ni James Yap. Maliit pa siya, hindi kami laging lumabas ng bahay. Sa bahay lang kami. Parang hindi siya nakakita ng tao ba? Parang hindi siya makulit. Wala lang. Ligo lang siya kung maligo siya. Ligo lang siya. Tapos tahimik siya. Hindi siya marunong magalit. Sabi ko sa kanya, mabait. Mabait po talaga. Masunurin ng bata. Nangako siya sa daddy niya na, sabi niya, next year. Nag-umpisa pa lang siya. Oo. Kaya gusto mo bang sasakyan? Sabi ng daddy niya. Pwede yun, tinupad naman niya. Binigyan niya siya. Wow. Artadi. Salamat kay James Yap. And we were just talking about you. We got 4 in the shot clock. James Yap at the corner. Yeah! Big shot by James. Woo! Ako mga tao doon, paano yung dasal? Sabi niya, sana ma-MVP si James. One of the more popular players in the PBA today. A former UAAP MVP, could he be the next PBA MVP? Who knows? Bahay namin pag may laro ng pure pot, maraming tao pumunta sa bahay namin, doon sila manood. Kaibigan niya yung grupo niya. Mapatapos, blow out. Congrats kami ng mga tao doon. Maraming nagtitext. Na congrats para kay James. Ano pakiramdam niyo talaga? Ako naiiyak ako sa sobrang saya. Ganun ba? The Leo Award for the most valuable player goes to James Shop of Pure Foods, Santi, Zion. Panay lang, maglaro ka na mabuti, mag-practice, huwag sasali sa mga bisyo. Sa akin naman, magpasalamat ako sa lahat ng sumusuporta kay James at saka lalo na kay Chris sa pag-alaga niya kay James. Talaga namang isang huwarang anak si James. Sa kabila ng tagumpay na kanyang natamo, hindi nito nakakalimutang tumanaw sa kanyang pinanggalingan. At marami pa tayong kwento mula kay James Yap. Ngayon naman, titingnan natin kung anong masasabi sa kanya ng kanyang mga kaibigan. Yung ugali niya, walang pagbabago kasi quiet type talaga siya. Pero yung skills niya talagang malaki na yung in-improve talaga. Lalo na siguro yung dumating si Chris sa kanya, parang naging confident talaga siya sa lahat ng bagay. He's so good looking. There was no way you would ignore James the first time I saw him. At napakatahimik. Napakatahimik na tao. Hardworking naman talaga siya. Talagang minsan, nandun yung biruan talaga sa court, diba? Nagbibiruan. Pero pag time talaga na practice, talagang sobrang 100% talagang ginagawa niya yung trabaho niya sa court. Noong nakilala ko, mas malapitan si James. Hindi man madaldal si James, pero he has character. Pag nagsalita ng isang salita, ang katumbas noon ay 10 paragraph siguro ng isang taong katulad ko na madaldal. Since nung amateur days pa namin, kami na magkakalaban. So nakikita ko talaga yung transition ng career niya. Especially nung magkasama na kami. Sobrang nakita ko sa kanya, na-develop niya yung dribbling ability, passing, scoring, lahat-lahat. Kumbaga, iba yung James Yap na nasa ngayon, grabe yung in-improve ng James Yap. Hindi ko alam kung noon vain si James, pero ngayon, conscious sa mukha, conscious sa buhok, sa pananamit. Hindi ko alam kung may pagbabago doon. Dahil noon naman, gwapo na
So yun, isa. Pangalawa, mas komportable na siya ngayon sa mundo ni Chris. Nakikipag-usap, nakikipagbiruan, nagsasalita na pag lumalabas sa telebisyon. And I think, binuksan, he also opened his world to Chris. Isang gustong-gusto ko kay James, sa tuwing maglalaro kami, talagang bukas yung tenga niya sa akin every time na nakakausapin ko siya. Pag lumapit ako sa kanya, nakikinig talaga siya at nakikita ko ginagawa niya yung sinasabi ko. Sa akin, napaka-importante sa akin yung ganun yung merong respeto sa iyo yung tao at nakikinig sa'yo. Ganun si James. Kay James, kay Chris, unconditional mula sa aking puso. Mahal ko kayong dalawa. James Yap off the court, he's still the same guy, quiet. Sometimes you would misunderstand him as a person without any reactions. You seldom hear complaints from him, even though as a manager, parati ko sa sinasabihan na James, you have to take extra shots, you have to take, aside from the regular practice, you have to go lift weights. So, nakita ko naman yung quality sa kanya na within him, that he's performing it on and off sa court. Alam niyo ba itong si James, nakapagpundar na ng sariling negosyo bilang paghahanda para sa kanyang kinabukasan. Isang restaurant bar sa May Timog ang naipundar ni James sa kanyang naipon mula sa pagiging basketball player. At ngayon naman, nakakapanayam namin ang mga hardworking crew mula sa Sencillos. Sometimes I believe all the lies, so I can do the things I should despise. Masaya siyang boss, mabait para sa aming mga empleyado. Tsaka kumusta niyo po kami lagi dito sa trabaho. Kung okay kami, kung masaya ba kami sa trabaho namin. Ganun po siya kabait sa amin. Si Sir James, maganda naman. Mabait, tsaka makasikaso sa mga staff niya. Pag dumarating siya, nakasikaso namin. Dumediretso siya sa kusina. Sine-check niya yung mga pagkain kung okay, kung foods. Para kay Sir James, idol ko siya. Parehas kami shooter. Sana MVP siya ulit. James, as a business partner, I'm so impressed dahil si James, hindi ko alam na sobrang seryoso pala sa negosyo. And he even mentioned na he's planning to put up some malls. With the staff and everything, napakabait ni James. Para kay James, more success and good luck in any career na pasukin niya. And professional basketball na idol siya na lahat. Truly a superstar on and off the basketball court. That is James Yap. Kuya James, congratulations. Kalingan mo pa. Alakaan mo sa Ate Krista. Hi, James Yap. Congratulations. I really like you. You're so guapo. You're so intelligent. I wish I could meet you. Congratulations for a championship. Hi James, congratulations. Sana hindi ka magbago sa mga fans mo. Palagi mong pagbibigyan yung mga fans mo. Congratulations. James, congratulations pagkakapanalo mo sa MVP. Maraming salamat po. You have come a long way. Second pick overall. To get their first 2-point in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. Ngayon ang makilala nyo na ang ating PBA MVP, mamalay nyo, yung kwento niya maaaring maging kwento nyo rin. 17 taon nang magsimulang mangarap. Lahat nakamit ni James dahil sa kanyang sipag, determinasyon, at saga. Yan po ang storya ni James Yap. Sa ngalan ni Jason Reb at lahat ng bumubuo ng ABC Sports, ako po si Miko Halili nagpapasalamat sa inyo. Mula rito sa Yaku Japanese Grill, Vuela Alto, Pilipinas, and we hope to see you again dito sa PBA on ABC.
to save ourselves. And when the storms came through, they found me and you, who back together. And when the sun would shine, it was yours and mine forever. And oh, how the years go by. Oh, how the love brings tears to my eyes. Oh, through the changes, the soul never dies. We fight, we laugh, we cry as the years go by. There were times we stumbled, thought they had us down. We came around and how we rolled and rambled. We got lost, but we got found. Now we're back on solid ground. We took everything, all our time to bring in this world of danger. 'Cause when your heart is strong, you know you're not alone in this world of strangers. And oh, how the years go by. And oh, how the love brings tears to my eyes. Oh, through the changes, the soul never dies. We fight, we laugh, we cry as the years go by. And if we lose our way, rainy night all day, then we'll always be where we should be. I'm there for you, and I know you're there for me. As the years go by, no, you're not alone in this world of strangers. And oh, how the years go by. Oh, how the love brings tears to my eyes. Oh, through the changes, the soul never dies. Oh, we fight, we laugh, we cry. As the years go by, oh, how the love brings tears to my eyes. And go through the changes, the soul never dies. We fight, we laugh, we cry as the years go by. Oh, how the years go by. Oh, how the years go by. Now, oh, how the years go by. Oh, how the years go by. As the years go by. As the years, oh, how the years go by. Oh, how the years go by. Now, oh, how the years go by. Oh, how the years go by. As the years go by. Come a long way, second pick overall. To get their first 2-point in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po.
This telecast is being made under rights granted by the Philippine Basketball Association solely for entertainment of the television audience. Any reproduction of the whole or part of this game for commercials or for use in any other television programs without the written consent of the PBA is strictly prohibited. Any public showing of this game under which admission is charged is similarly prohibited. Harap-harapan, bakbakan po mga tigabo. May nanulak sa ilalim. Samantala, sabi ni Willie Miller. My goodness! Wala na mo naman ulit. Ito, Chidya! Yes! It's not. Ashton yung ito. Nice getaway, James Siegel. Cortes by Chidya. Is the man of the moment. This is the PBA on ABC. Pinoy, the Pinoy, laban kung laban. You have come a long way, second pick overall. To get your first 2 points in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Yap, Alfredo Palme, Zion. Dati-rati po sa ilalim lamang ng araw naglalaro ang isang mahiyaing musmos sa Escalante Negros. Pero ngayon po, sa ilalim na ng malalaking spotlight at sa harap ng libu-libong tagahanga nagpapakita gilas ang ating bayan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Miko Halili, kasama si Jason Wen, para ibahagi sa inyo ang kwento sa likod ng tagumpay ni James Carlos Yap. Magandang hapon, Miko, and magandang hapon rin sa mga PBA fans at lalong-lalo na sa mga fans ni Big Game James. Ngayong araw na to, samahan nyo kami at sisilipin natin ang mga yapak na tinahak ni James Yap upang makamit ang kanyang mga pangarap. Si James Carlos Agravante Yap, ang pangalawa sa 4 na anak ng mag-asawang Carlos at Annie Yap. Lumaki sa simpleng pamumuhay ang batang si James. 7 taong gulang siya nang mamulat siya sa larong basketball. Sa mainit na sikat ng araw, malimit na kabilad si James. Lagi siyang nandun sa basketball court. Minsan, tawagin lang siya pag kumakain. Pag galing sa school, tapos uwi ng bahay, tapos punta doon sa basketball court. Ganun ba? Maglalaro siya. Namumupit siya, yung sa sa tatay niya. Sabi, ano yan? Sabi niya. Pang-shooting. Pang-shooting daw tumama, pang pusta yun ko sa basketball. Talaga. Nananalo naman. Pag binabalik naman niya yung pinupit niya. Binabalik naman niya. Tapos may kita pa. Na shooting pa yun. 3 points. So, ang kalaban niya mga tag 25 years old na mga lalaki. Nagsimulang mahasa ang kanyang laro sa isang sementadong basketball court sa kanilang lugar sa Escalante Negros Occidental. Minsan pa nga'y nakakaligtaan pa nito ang oras ng hapunan dahil lang sa basketball. Diyan nga po nagsimula ang mga unang yapak ni James sa mundo ng basketball. Pero alam niyo ba, hindi po basketball ang first love ni James. Alamin ang kanyang unang paboritong sport sa aming pagbabalik. Maraming salamat po. James Yap, Alfredo Palme, Zion. You have come a long way, second pick overall. To get your first 2 points in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Yap, Alfredo Palme, Zion. At nagbabalik po ang kwento sa likod ng tagumpay ni James Yap. Tulad na nabanggit namin kanina, hindi nga po basketball ang unang paboritong sport ni James. Alam mo, Miko, napakaraming tao talaga hindi nakakaalam
na yung first love na sport ni James Yap ay hindi basketball. Pati ako, ngayon ko lang nalaman ito. Silipin natin tong kwento ni Richard Del Rosario kasama si James Yap. James fell in love with football or soccer at an early age dahil ito ang nilalaro ng halos lahat ng tao sa kanilang lugar. Magpasa hanggang ngayon, soccer pa rin naman ang favorite sport ng mga Ilonggo. Nahilig din si James sa baseball na naging favorite pastime naman sa malalawak na mga hasyenda sa Escalante. Naglaro din siya ng volleyball, sepak takraw at pati track and field. Ngunit sa kanyang mabilis na pagtangkad at dahil na rin sa impluwensya ng kanyang Uncle Emmanuel, muling bumalik ang kanyang atensyon sa basketball. Lumaki siyang iniidolo ang PBA Skywalker na si Samboy Lim. 1-1 play for Samboy and a basket there by Samboy. Unbelievable shot there by Samboy Lim. At NBA basketball legend na si Michael Jordan. Pero balita ako, hindi naman basketball yung unang sport na nakahiligan mo. Hindi, kasi sa elementary, ako yung pinakamalaki. Tapos, halos lahat ng sports, basta... Nilaro mo na? Oo, nilaro mo. Baseball, football, track and field. Kasi ako yung pinakamalaki. Pero ano ba, parang napilitan ka lang ba mag-basketball? O ano ba, gusto mo na talaga yung basketball o football muna o baseball? Hindi ko talaga basketball na kasi after ng school namin sa elementary, after ko mag-school, 4 o'clock ng afternoon, diretso na kagad ako sa basketball court. Gano'n. So, kaya rin ako pagdating dito, sobrang itim ko dahil pag walang pasok, umaga, tanghali, hapon, nasa basketball court ako. Okay. So, hindi ka ba hinahabol naman magulang mo noon na kasi... Ito man nakakatawa eh. So, marinig ko lang yung ganyan. Ay, kalimutan ko na kumain mag-lunch. Ganun ba? Papaluin ako niyan sa puwet. Talaga? Oo, ng dad ko. Kain ka muna bago ka mag-basketball. Ganun. So, kaya sobrang memorable din. Hindi ka ba nasabihan dati katulad ng mga ibang magulang na sinasabi, ba't basketball ka ng basketball? Mag-aral ka na lang. Walang matututunan dyan. Wala naman. Hindi naman na nangyari. Oo. Tapos, ang lahat ng ginagawa ko nung elementary ako, nung bata ko, yung habulan, yung kumbaga, ganyan. Yung i-touch ka, tapos dalawa na kayong tayaga. Pasok sa basketball, di ba? Sa basketball, gano'n. So kaya lahat ng skipping rope. Oo. So talagang... Naisip ko nga lahat ng ginawa ko ng bata, pasok sa basketball. Kita-kita niyo naman, talaga pong multi-talented athlete itong si James. Pero yung siya po'y lumalaki, muling nabaling ang kanyang atensyon sa basketball. At yan naman ay dahil sa kanyang uncle na si Emmanuel Yap, na dating Regional Director ng Basketball Association of the Philippines sa Western Visayas. Sa aming pagbabalik, ating masisulayan ang simula ng successful basketball career ni James Yap. Maraming salamat po. James Yap, You have come a long way. Second pick overall. To get their first 2 points in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Yap, At tuloy-tuloy po ang aming pagkwento sa basketball journey ni James Yap. At sa paggabay ng kanyang uncle na si Emmanuel, James started to make a name for himself in the world of basketball. Matapos makagraduate ng elementary sa Mount Carmel College sa Escalante, dinala ng kanyang Uncle Emmanuel si James sa Bacolod City, kung saan nakuha niya ang kanyang kauna-unahang basketball award nang napabilang siya sa Mythical 5 ng Mini Basketball League noong 1992.
James, bago natin pag-usapan yung pagiging MVP, no? Balikan muna natin yung pinagmulan mo naman nung buhay mo doon sa Escalante. Nung bata ka, ano ba yung kinagis ng mong buhay noon? Mas lalo na yung lumalaki ka doon sa Escalante. Grade 1 to grade 6 sa Escalante talaga ako. So, kasi kaya rin ako na nagustuhan ko yung basketball kasi yung house namin malapit lang sa plaza, sa court. So, yung mga kabarkada ko, niyaya ako na maglaro ng basketball. And then, grade 6 in high school, nagbacolod na ako kasi 2 hours. From Escalante to Bacolod, 2 hours yun sa malayo. So, yung nakadiscover sa akin, si Tito ko, si Tito Emmanuel Yap. Okay. So, nung nakita niya ako nung elementary ako na naglalaro ng basketball, so, tingin niya na may talent daw ako sa basketball. So, kaya tinutukan niya talaga ako. Ito ang naging hudyat ng pag-angat ng kanyang laro. Naging varsity ace siya sa Bacolod Taitung High School. At dahil sa kanyang kakaibang angking talento, nirecruit siya ng Iloilo Commercial Central High School. Nag-Taitung pa ako sa Bacolod. Bali, first year ako doon. Ang nakakuha talaga sa akin, yung sa Iloilo, yung Chinese commercial. Pero nung sa high school ka, start ka na ba kagad ng team nyo? Hindi Hinatid ni James ang ICCHS sa 3 sunod na titulo sa Private Schools Athletic Association o PISA. Kinuha ko ng Iloilo yung Chinese commercial school ko na high school. Okay. Kinuha nila ako. So, pagdating ko doon, okay, di ba, meron mga tune-up game yan. So, ang ganda ng pinakita ko. Okay. Oo, tapos naging first na ako kaagad. Oo. Tapos doon na, tuloy-tuloy na hanggang graduate ako, first 5 na. Tinulungan din ni James ang Western Visayas region na nagtapos bilang runner-up sa 1998 Centennial Palarong Pambansa. Dahil dito, lalong naging matunog ang pangalang James Yap. Pagkatapos ng kanyang high school, niligawan siya ng Negro Slashers in the now-defunct Metropolitan Basketball Association o MBA. Kasi yung tito ko, parang isa sa manager ng ng Negro Slasher. Okay. MBA dati. So, ang maganda doon, second year high school na ako, pinapapractice niya ako sa MBA. Okay. Oo, so sila Reynel, John Perios, nabutan ko yun. So ako, high school, sobrang payat. Pero sa tingin ko, feeling ko, kaya ko naman. Oo, tapos lahat ng school, nilalapitan ni Tito. Ito, may pamangkin akong ganyan. Kasi malaki kamay ito Pinapakita niya sa coach lang. Ito, ganyan, malaki kamay. Kasi yung umawak talaga ng career ko, si Tito at yung tita ko. Na sila talaga nag-advise, sila talaga ito, ganyan, okay to, okay yan, okay, ganyan. Buti na lang, yung tita Lita ko, dito na nakatira. Hindi, pumasok ka sa eskwela, mag-college ka. So kung nag-MBA ka nun, di ka natutuloy mag-college nun? Ngunit mas pinili niyang mag-kolehiyo muna. Nagtungo siya sa Maynila and tried his luck sa pinaka-prestihiyosong collegiate league sa bansa, ang University Athletic Association of the Philippines o UAAP. At ayan po, nagsimula ng gumawa ng ingay ang bata na si James Yap. Sa amin pong pagbabalik, malalaman natin ang naging kapalaran ni James dito sa Maynila. Maraming salamat po. You have come a long way. Second pick overall. To get your first 2 points in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Yap. Sa pagdating po ni James dito sa Maynila,
agad pong nagpakitang gilas ang pambato ng Escalante. At hindi na nga nawala sa radar ng mga basketball scout itong si James. Tunghayan natin ang mga unang pagsabak dito sa Maynila ni James Yap. Under the guidance of Coach George Gallant, kaagad nagpasiklab si James Yap ng kanyang pangunahan ang Absolute Mineral Water sa Philippine Basketball League o PBL Juniors title at sungkitin ang Most Valuable Player Award. Dito nagsimula ang samahan ni James at ng kanyang longtime backcourt partner na si Paul Artadi. Sumunod dito ay nang pinangunahan niya ang Philippine 18 and under team sa Nike Basketball Tournament sa Chinese Taipei. For what teams did you get the chance to coach James Yap? James Yap, I coached him in the Absolute Juniors, in the PBL, and in the Nike 18 and under in Taipei. How did you get him as your player? Well, I was forming a team, no, kasi I was preparing for tryouts. Then his cousin went up to me that there was a player nga na he's playing for a Bacolod team, but they were here. So he told me to watch him. Then we went to this Chinese school in Manila. That's when I saw James Yap. When I saw him, na-impressed talaga ako dahil he was playing all of the positions, 1, 2, 3, 4, 5, and he was a big point guard. That's why I think he was already 6'2" at that time, or 6'1". How was he as a player at that time, during that level? Junior PBL? He was already dominating the league, no? Kasi, when I watched him already there, I think he used to average 44 points a game. 44? Yeah, when he was in high school. Then, when he went to the PBL, he wasn't doing the same, no? But he was, I think, averaging about 20 points a game. How did he play at the Nike 18 and under tournament? I think he made it to the Mythical 5. Mythical 5. Like, it was him and Paul. At that time, did you feel that James Yap could make it someday big time in the pros? When he was playing for me, I really thought he was. And then I saw him again. He played for UE in college, and then he was going up and up. He was progressing as a player, and then he just stuck to one position, which was the shooting position. That's why siguro he improved a lot. Any message for James? Messages to James, I wish him all of the best. Just keep it up, and I hope you get more MVP. Well, unang meet namin ni James siguro noong 1999 pa. Nagta-tryout kami sa Absolute Distilled Water sa PBL Juniors yun. At that time, walk-in tryout lang ako. Si James na nirecruit pa ni Bong Tan from Iloilo. So, unang nakita ko sa kanya, nagulat ako dahil kaya raw niya maglaro ng 1, 2, 3, 4, 5 na position. So, parang, ibang klase siguro ang galing nito. So, yung unang kita ko sa kanya, yun, 1999. As a basketball player kay James, unang tingin ko talaga tahimik eh. Siguro dahil galing siyang probinsya noon, siguro nahiya siya may pag-usap, pero ganoon pala talaga siya, matahimik na tao. Pagkakausapin mo, saka lang magsasalita. Mabait na tao si James, hindi siya napipikon agad, magaling siya makisama. Saka, pag humingi ka ng tulong sa kanya, gagawa niya yung paraan para tulungan ka. Talagang, yung 1999 pa lang, juniors pa lang kami, talagang shooter na siya. Talagang meron ng post move, may drive na, talagang complete player na siya. Pero ngayon talaga siguro, nakita ko ngayon sa PBA talagang, yun niya talaga yung pinaka-peak niya talaga na sa paglalaro. Yung nakuha na niya yung confidence niya, yung shooting niya talaga, yung drive niya, talagang lahat nasa kanya na. So, swerte talaga si James dahil nakuha niya yung kumpiyansa niya. Yun yung pinagpipray ko talaga na talagang hanggang mag-retire na kami, sana sa isang team pa rin kami. Kasi talagang halos swerte rin na nagtutugma na parati kaming nasa isang team eh. Absolute, naging kampi kami. Sa Wellcoat, naging kampi kami. Sa UE, syempre, at saka sa PBA. Itong PBA, hindi ko in-expect na mag-aabot talaga kami. Bili mo, number 2 pick siya ako, number 11 pick. So, nag-aabot pa rin kami. So, imposible talaga yung nangyari. Partner James, message ko sa'yo, sana stay healthy. Huwag mo kakalimutan ng Diyos at huwag mo kalimutan yung mga tumulong sa'yo.
Alam ko marami pang blessing na darating sa'yo. Saka bro, you deserve the MVP. Talagang maganda talaga yung pinakita mo ngayong taon na to. Sana huwag ka magbabago at sana magtagal pa kayo ni Chris. Thank you very much. Matapos ang sunod-sunod na pamamayagpag ni James sa hardcourt, naging hot commodity po siya sa UAAP. Yan po ang ating pag-uusapan sa aming pagbabalik. You have come a long way. Second pick overall. To get your first 2 points in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Yap. Pasarap po ng pasarap ang ating kwentuhan dito sa ABC Sports Special. Alam mo, Jason, ang alam ng marami, sa Lasal mag-aaral itong si James. At talaga naman pinag-agawan ng lahat ng UAAP school itong si James Yap. At ang balita nga, tama ka dyan, pupuntahan niya yung favorite team nating dalawa, yung De La Salle Green Archers. But it's some twist of fate, James Yap ended up with the UE Red Warriors. Actually, unang siya nakita when he played here, he was playing for a Chinese high school based in Iloilo. Tapos that particular summer, I think he was only in his third year high school noon. They competed sa Chinese tournament here in Manila. So I watched his games, and the following year, I saw him again. So, you know, I touched base with him. Then sabi ko nga, I invited him. In fact, I talked to his yung relatives niya na we are very much interested. In fact, siya ang number 1 sa wishlist ko nila. Well, of course, when I was trying to recruit him, unfortunately, he decided to go to UE. Well, I think it's more of a personal choice on his part. And we didn't take it against him. As naman here in Lasal, you know, if we really want somebody, more than welcome if he'll enroll with us. But if he'll decide not to go with us or enroll with us, it's okay lang. We won't take it against him. Ang akala ng marami, si Coach Boise Zamar lamang ang naging coach si James Yap sa UE. Ang totoo po niyan, ang unang coach si James sa UE ay ang dating PBA player na si Itoy Esguera. Tama ka dyan, of course. Coach Itoy was once a PBA player for Manila Beer, Crispa, at talagang deadshot yan mula sa labas. Tinawag nga yan na rifleman. In effect, si Coach Itoy Esguera ang nakadiscover dito kay James Yap sa UE. At nakapanayam namin si Itoy Esguera tungkol dito. Well, actually, dinala siya sa amin nung chewy niya. Pinakilala siya kay Coach Artadi at saka kay Boss Bongtan. Tapos dinala siya sa akin sa iyo. Well, nung una, alam ko magiging prolific scorer siya kahit sa team siya pumunta. Kasi first time ko nakakita ng player na nakakashoot kahit na may tao sa harap, kahit na may depensa sa harap. Well, nung kasama namin siya sa UE, masyado siyang mahihain, hindi siya masyadong sumasama sa amin. Minsan gumigimik yung mga bata, hindi siya sumasama. Talagang gusto niyang mag-concentrate dun sa career niya. Dedicated siya sa ensayo, religyoso yung bata, at talagang kita ko na sisikat siya. Ang maganda lang kay James, hindi pa siya nagiging MVP, hindi naman lumalaki ulo niya, ganun pa rin siya, mula na mag-start, ganun pa rin siya hanggang well, siguro, I really wish him the best in life. Ayun naman pala ang kwento ng pagpunta ni James Yap sa UE. And the rest is history, as we'll see in this video. Yung laro dito sa Maynila, compared mo dun sa laro mo sa probinsya, yun, malaki bang pagkakaiba? Sabi ng coach ko dati, mas grabe daw akong maglaro ng high school. Mas grabe ka? Mas grabe daw akong maglaro ng high school. Bakit daw? Dumadunk daw ako, gano'n. Ano? Kaso pagdating sa Manila, parang hindi na ako nakadunk. Bakit? Hindi ko alam eh. Oo. Talaga? Oo. Dunk. Pass break. Parang idadunk ko. Pero
Parang umiba yata yung laro ko. Parang pagdating dito sa Manila. Oo, pagdating dito sa Manila. At sa pagpapalaot ng kanyang basketball career sa UAAP, James became synonymous with the UE Red Warriors. James, you know, he is the reincarnation of Alan K. Dick in the UE camp. And what can we say? We shall call him the Big J today because he has really put up big-time numbers for UE. Oh, matulog na yung pangalan mo pagpasok ng UAAP. Medyo na-pressure ka ba nun? Alam mo ako kasi hindi ko iniisip yung mga sinasabi ng mga tao. Basta ako, maglaro lang talaga ako. Ganun lang. The fortunes of UE could reside on the shoulders of James Yap. Siyang naging mukha ng koponan during his varsity years. Noong 2002 season, umaverage si James ng kanyang UAAP career best 20.1 points. Kasama na ang collegiate career high 36 points against UST sa first round. Yung ano naman, yung team nyo dyan sa UE, sino yung mga kakampi mo nun? Sila Tubid. Artadi with the ball. Tubid to extend it to 5. Come on! Ronald Tubid. Malakas yung team yun, no? Malakas yun, malakas. Here's Villanueva with the basketball, and his passes have deflected and stolen by Yap. Over to Tubid, and Tubid skying high. Oh boy. He was airborne, and no way the team can stop that shot of Tubid, but from a turnover they score. There's and the basket counts. You know, Artadi has the quickest hands on this UE lineup. Tapos ang coach nyo, nabutan ko si Coach Ethan. Warrior falls to the front, on the way by Artadi. I had to Booker. Booker all by himself for 2 points. My God has pointed up in from my back. My wonder, dirty woman. After 1 year lang yata si Coach na. Si Coach Boise na, 3 years. Now Yap is fielded in. Coach Boise Samar looking for that explosion from James Yap at this point for it. At tapos pagdating naman yan, yung UAAP na tayo, no? UE. Pero hindi kayo nag-champion nun, di ba? Yung panahon namin nila Tubig, last shot naman yan, no? Jikchia. Ngunit isa sa mga pinakamalaking upset sa history ng Collegiate League, the twice-to-beat armed Red Warriors lost to Ateneo Blue Eagles in 2 heartbreaking games sa Final Four. Hindi ko talaga makalimutan yun. Ang sakit nun. Oo. Tapos, twice to beat kami nun. Twice beating kami. Talaga masakit. Grabe. Sa sumunod na taon, minus his energetic teammate Ronald Tubid, muling pinamunuan ni James ang UE to an 11-3 win-loss card at sa Final Four. They enjoy a twice-to-beat advantage here in the Final Four. With a team-leading 17.4 points at 5.4 rebounds average, sinungkit niya ang MVP award at napabilang sa Mythical 5 sa taong yun. Here's James Yap. Guarded by Chia, double team by Alvarez, but he still scores the 2. He's moving so smoothly, and he's just continuing to score. Pero nag-ano ka rin, nag-MVP ka na rin, di ba, sa UAAP. Ano nang pakaramdam nun nung nakuha mo naman yung MVP dun sa UAAP? Hindi mo nga nakuha yung champion, pero ikaw naman yung naging MVP. Nakuha ko yung MVP. After nun, gusto ko na magpa-draft. Okay. Kasi ang dami nang nawala sa amin. Tapos ang maganda dito kasi Vice President ng UE, tsaka yung President ng UE dati, sinasabihan na ako na, James, magpa-draft ka na. Okay naman yung UE, sobrang bait sa akin talaga. Manager ko, in-advise ako na sila Don. Oo nga, James, kailangan mo magpa-draft kasi nag-MVP ka, ganyan. Maganda timing. So sabi ko, sige, pa-draft ka. Subalit sa isa na namang malaking Final Four collapse, muli silang natalo sa Far Eastern University Tamaraws.
kami sa lahat ng sinasalihan namin. Champions League, champion kami. Sa hihipin lang talaga. Masisilat. James was a tremendous offensive weapon during his collegiate days. Kaya naman nakumpara pa siya sa isang dating taga-UE. Walang iba kundi si The Triggerman, Alan K. Dick. Kanya lang, gaano man kapagumpay si James sa basketball court, naging mailap naman ang championship para sa kanya. Sa aming pagbabalik, we will take a closer look at James Yap, the student, the basketball hero, and the campus heartthrob. You have come a long way, second pick overall. To get your first 2 points in the PBA. Big James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. Sa putong ito, we will turn back the hands of time as we go back to the college days of James Yap. At sino pa ang nababagay na mag-tour sa atin, kundi ang kanyang college teammate na si Paul Artadi. Silipin natin to. Ako po si Paul Artadi ng Pure Foods Chunky Giants. Nandito tayo ngayon sa University of the East, ang aming alma mater ni James Yap. Samahan niyo ako sa loob para ma-interview natin yung mga teachers, pati yung mga tambayan namin dati na nandito pa kami sa UE. Tara, pasok tayo. Nandito tayo sa security office at kakausapin natin ang chief ng security office ng UE, si Sir Rolando. Sir, ano masasabi mo kay James Yap bilang isang estudyante? Masasabi lang namin siya masipag mag-aral nung nandito siya. Pagkatapos mag-aaral, kung sa practice naman, magpa-practice siya. Pagkatapos, standby na sila dito sa harap ng opisina namin. Kasi usually dito talaga kami tumatambay. Nakikita namin mga estudyante tumadaan, di ba? Pakit ba? Nandito tayo ngayon, papunta tayo sa gym, pero nakasalubong natin ang pep squad, mga drummers ng UE. Ano nga sabi nyo kay James bilang player at bilang estudyante na nakikita nyo rito sa UE? Bilang estudyante kay James Yap, masipag siya mag-aral. Pumapasok siya sa klase. Tsaka bilang player, pag nakikita ko siya sa ensayo, talagang minomotivate niya yung mga teammate niya para magpursige sa paglalaro. Go fight, red and white! Go fight, red and white! Go fight, red and white! Team! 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 Congratulations kay Artadi at James Yap! Idol kayo ng mga taga-UE! Astig! Makikita nyo, ang gym namin ay nasa 5th floor. So, aakyat kami araw-araw ng 5 palapag. So, nakakapagod talaga. Ito na yung warm-up namin bago kami mag-practice. Ngayon, hindi ba kayo napagod? Ako napagod dun. Ngayon, nandito talaga tayo sa gym. Ito yung sinimulan namin ni James Yap na talaga nagpursigido kami na maglaro ng mahusay. Buti na lang sa awa ng Diyos nakuha kami sa PBA. So, proud na proud kami talaga sa UE. Itong makikita niyo mga trophies na to, ito yung mga trophies na napanalunan ng UE. Ito yung isa sa memorable na trophies namin dahil dito kami, nag-champion kami dito sa Guam. Ito yung parang Philippine team kami na UE pa rin ang mga players pero nag-champion kami rito sa Guam to. Pero sa lahat ng ito, ang pinakamagandang trophy na nakuha namin ni James Yap as a college player ay itong Champions League trophy. Ito ang kauna-unang Champions League. Kami ang nag-champion dito. So, very memorable to sa amin. Talagang sobrang ikinatuwa namin yan at ang buong UE community. You're the best! Nandito tayo ngayon sa chapel ng UE. Alam nyo, tuwing umpisa ng isang tournament, lalo na yung UAAP,
dito talaga kami nagpupunta para humingi ng blessing kay God. Parati, lalo na rin pag kami prelims, midterms at finals, nandito rin kami. Mga kaibigan, nandito tayo ngayon sa College of Business Administration's office. Importante ito, interview natin ngayon ang nag-aayos ng enrollment namin para hindi na kami pipila. Daya, si Sir Jun Cerda. Halika, pasukin natin. Pasok kayo. Sorry, excuse po. Sir Jun. Ito si Sir Jun ang tiga-ayos ng enrollment namin noon. Tatanong ko lang kung anong masasabi mo kay James bilang isang tao at bilang isang kaibigan. James siya, mabait naman and then approachable din maganda naman siyang kausap. Sir Jun, isa na lang, bigyan ng greeting si James Yap. Anong masasabi mo sa kanya? Para kay James Yap, pagkapanalo bilang MVP, congratulations at more power. And I said, what about breakfast at Tiffany's? She said, I think Congratulations, James Yap, for winning the MVP. You made UAE proud. James Yap, inspirasyon ka talaga ng mga taga-UAE. Nandito tayo ngayon sa faculty room ng mga teachers sa UAE. Alam ko nandito si Ma'am Lanusa, isa sa paboritong teacher ni James. At syempre, paborito ko na rin. Naging teacher ko kasi siya. Halika, interview natin siya. Hello, ma'am. Ma'am, kasi balita ko si James, lalo na nag-usap kami na alam ko, isa ka sa paboritong teacher ni James. Anong masasabi mo sa akin bilang estudyante at bilang isang tunay na tao? Si James, mabait siya. A man of few words. Pero makikita mo naman sa kanya na gusto niya rin matuto. Okay, ma'am, yung message na lang para kay James. James, I just wish na dapat magpatuloy yung success mo. Huwag kang makalimot dito sa mga mentor mo sa UE. At sana mabalikan mo rin kami. Paul and James, the UE community is proud of you. Congratulations and more power. Nandito tayo ngayon sa kantin na kinakainan namin ni James dati. So pasukin natin sa loob, interview natin yung tagapamahala dito na si Nanay Ellie. Tara, pasok tayo, kausapin natin. Itatanong natin ngayon, Nanay Ellie, kung ano ba ang paboritong pagkain ni James pag kumakain dito? Lahat ng silog, lahat ng klase ng silog, top silog. Tapos kung ano lang yung mga pagkain, mga chicken, mga beef, yan ang mga kinakain ni James. Anong pagkakakilala mo sa kanya? Ano yung nakikita mo sa kanya? Well, si James, ang pagkakakilala namin sa kanya, talagang tahimik lang siya, pangiti-ngiti, at saka talagang walang kibo. Nagtataka nga lang ako kung paano nga niya naligawan si Chris. Si Chris, Oy, showbiz yan. O yan, nakita nyo na ang buong UE. Napunta na natin ang dati naming pinagpa-practice ang gym, mga paborito naming teachers, at mga paborito naming pagkain. Sana nag-enjoy kayo at huwag kayong magsawang magsuporta sa Pure Foods Chunky Giants. Maraming salamat po, and lalo na support the PBA. Ayan, nakita natin ang buhay estudyante at buhay basketball player para kay James sa University of the East. Sa aming pagbabalik, sisilipin naman natin ang naging PBL career ng ating PBA MVP. Maraming salamat po. You have come a long way, second pick overall. To get your first 2 points in the PBA. Big game, James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. Isa pang humasa sa basketball skills si James Yap ay ang kanyang pagsali sa tinatawag na last training ground for amateurs bago sila pumasok sa PBA. Yan po ang PBL. James joined the ICTSI franchise, teaming up with college rivals Mac Cardona and Mike Cortez. And in his final year with well-coached Paints, muntik pa niya makamit ang kanyang unang PBL championship. From 2002 to 2003, James Yap played for ICTSI LaSalle in the PBL.
sa ilalim ng multi-titled coach na si Franz Pumaren. Something that you have to accept. Minsan talaga kanya-kanya, and James Yap gets the space and the three. When I was trying to recruit him, unfortunately he decided to go to UE. And then when I was able to, he was able to play under me in spite of him being an outsider in that All-Lasal group. He was still my starting wing guy then. And he was my first pick during the parang drafting. I think I have no problem dealing with him. He's a nice kid. Walang, you tell him what to do, he'll do it. And he's willing to adjust just to improve his game. He's willing to learn another word. He's really a very soft-spoken, shy guy, really quiet. Parang traditional kid coming from the province, playing in a different scenario, different situation, playing in Manila in big-time collegiate league. He's very respectful young kid. Naging kakampi niya dito ang mga collegiate rivals niyang sina Mike Cortez, Mac Cardona, Willie Wilson, Joseph Yo, at ang isa sa mga ABC Sports analyst ngayon na si Dominic Uy. Well, actually, when I saw him, when I was coaching him, I really, noticed the upside of his basketball career. Sabi ko, as long as this kid is willing to learn, willing to adjust his game, to improve his game, I think he will be really a force to reckon with PBA. But this one, I guess he surprised a lot of people. But for me, I saw that he can really make it to the elite list in the PBA. And for me, hopefully that he will continue trying to improve his game. Most important for him right now is not to be contented, because normally that's the downfall of a player. When nakontento na, I achieved something already, not willing to work hard, not willing to improve on my skills, not willing to add new dimension in your game. And James Yap, explodes the three! Ngunit hindi naging hadlang para kay James ang mapabilang sa karibal na koponan sa UAAP, as he showed a glimpse of his bright future with the team. Sa kanyang huling conference sa PBL, he joined perennial powerhouse Wellcoat Paint Masters under the guidance of veteran mentor Leo Austria. Nowhere to go, goes to Salansang, and Willie Wilson breaks up the play. James Yap will go up and slams it home, baby! Well, si James Yap, kilala ko na siya as a player nung unang naglaro siya sa Junior PBL. Pero as a person, nakilala ko siya nung naging player namin siya sa Wellcoat noong 2002. Dahil naging player ko siya doon, lumaban kami ng championship noon. Sabi ko sa kanya, yung batang ito, malaki ang kinabukasan dito, sisikat ito. And hindi ako nagkamali dahil dumating na yung time na talagang tinitingala siya ng bawat player ngayon. Pagka may player ka na katulad ni James Yap, dumadali ang basketball mo eh. Dahil nung unang nakita ko siya, na any angle or any part of the court na meron siyang threat eh. Dahil sa loob at sa labas, makikita mo na lagi siyang hinahabol ng kalaban niya. So that means na threat siya eh. And hindi mo talaga siya pwedeng pakawalan dahil talagang makikinig mo na lang yung squeeze nung nung net eh. Alongside Mark Pingris, Nelbert Omolon, Paul Artadi at Willie Wilson, hinatid niya ang Wellcoat sa finals. Ngunit sila'y natalo sa Fash Liquid na pinangunahan naman ng kanyang mga karibal mula sa Ateneo sa pamumuno ni Rich Alvarez. Well, si James Yap, pagka-player mo, siya yung player na hindi naiilang sa coach at saka yung coach naman hindi naiilang sa kanya. And magiging maganda ang rapport nyo saka yung communication Talagang, talagang masasabi mong talagang hinahanap siya ng coach. Yung klase ng player na katulad ni James Yap, siya yung hinahanap ng coach. Madaling i-coach, magalang, and masunurin, and may disiplina pagdating sa court. Alam niya yung mga value na itinuturo ng coach importante sa kanya. Ang X-factor sa talent niya yung kanyang malaking kamay Dahil pagka malaki ang kamay mo, marami kang nagagawa. Madali sa kanya lumayap, madali sa kanya jump shot,
And talagang talagang gifted itong bata eh. And alam niyang gifted siya, hindi siya nag-rely na darating lahat ng swerte. Talagang pinaghirapan niya ito eh. Dahil yung hard work niya, talagang ngayon makikita mo nagbunga. And kaya sana magdire-diretso itong yung kanyang ginagawa, ma-maintain niya. Dahil alam ko, sa buhay ng tao, lahat ng professional or player, yung maintenance ang pinakamahirap. Well, sabi ko nga sa iyo, talagang coachable itong batang ito. And yun isang reason siguro kung bakit sumikat siya at naabot niya yung tugatog ng tagumpay. Dahil he's a hard worker. Hindi siya sumusuko kahit anong drills na ibigay mo. Dahil hindi lang talent ang ang makakapagpasikat sa iyo eh. Pati attitude. And meron siyang goal. And they go back to their main man. Yap against Gelling. Creating space for himself. Big-time players making big-time shots. Magaling si James Yap eh. Galing kumili ng girlfriend. Kita mo, galing ng asawa niya. Diba? Sa kinarami-rami ng mga galing na players ko, walang gagaling kay James Yap sa pagpili ng girlfriend. Biro lang, teta Pero, good luck sa inyo. Si James, napakabay na bata. Same thing with Chris. Sa inyong dalawa, good luck. Alam mo, mag-usapan natin dito. BBL career. Akala ko yung married siya na life ni married life ni Chris at saka ni James. Si James Yap dumating sa amin, napakabata niyan eh. Actually, even before he made it to the college, college yung ranks, naglalaro na siya sa PBL. Nagkakita namin siya sa PBL Juniors. In fact, yung huling team na nanalo ng Asian Championship, kasama si James Yap, siya yung lead player doon. Pero ang naging MVP nung championship doon, si Paul Artadi. Kasi magkasama na sila noon eh. Bago sila pumunta ng college, naglaro muna sila sa amin sa Juniors. 17 and under, being the PBL selection. Pero hindi pa ako commissioner na, si Yeng Gyo pa yun. Pinadala nila sila sa Taiwan. They won the championship. Ang coach nila noon, si George Gallen. Doon mo makikita na he had the makings of a good player. Now, whether he will become a great player, palagi ko ginawa niya na yung first step by winning the championship and winning the MVP. Rare yung ganun eh. Mananalo ka ng championship, mananalo ka pa rin ng MVP. So I guess yun ang validation kung gaano kagaling talaga si James Yap. James Yap will go up and slams it home, baby! Oo, walang duda na nung dumating si James Yap sa college playing for UE, alam ko na agad o alam na ng marami, hindi naman nakapansin nun eh, marami kami nakapansin. That he had the makings really of sabi ko nga, a good player, no? Nakita natin yung galing niya kasi unang-unang malaki, could shoot, okay? Nakaka-penetrate. Ang isa pa sa hindi nyo napapansin dyan, ang laki ng kamay ni James Yap. O tawa kayo ng tawa. Ito po naman nakita nyo kung paano daklutin ni James yung bola. Importante yun kasi yung grip ng ball, yung control ng bola. Wala akong nakita na bata na gano'n kalalaki ang mga kamay. Pag kinamay mo si James Yap, akala mo nakipagkamay ka sa isang 6'10 na player na ang laki talaga ng grip. Importante yun yung ball control niya. Kaya nakikita nyo si James Yap, may special sa kanya eh. Dahil nakokontrol niya ang bola at meron pa siyang ability to suspend in mid-air, meron siyang tinatawag ko separation move in mid-air. Rare mo nakikita yon. Gifted si James Yap eh. Walang duda na he is a gifted athlete. Tapos dinevelop pa niya ng dinevelop yung skills niya by playing sa college, by playing in the PBL. I guess yun, lahat-lahat, pagdating niya ng PBA, hinog na siya. But really, pagsampa pa lang niya, alam mo na, he was special. Alam mo, ang isang player kasi, pag talagang magaling ako, kumbaga sa mga bituin, lahat yan nagniningning eh. Pero may isang nag-stand out. Yung pinakamataas, yung dominance niya. And James was that kind of star. James Yap with a side-stepping move. Si James Yap, hindi natatakot yan. Yun pang isang aspect siguro na, o isang value ni James Yap na mapapakinabangan na kahit na sinong team ang mapuntahan niya. Iba yung clutch making ability, yung clutch playing niya, yung ability to play in the clutch. Maraming magagaling na player, first to third quarter, and maybe even up to the half to fourth quarter. Pero si James Yap, he would want the ball pagka game on the line. Bihira yung ganon. Kasi, literal, kailangan meron kang balls, okay, to do that. Talagang kailangan mong paninindigan yun. And si James Yap never shies away from big plays. Never to gather. James Yap, step back, hit there by James. Oh! How does he do that? Big game, James. Yun ang dahilan kung bakit extra special din siya. Hindi lang siya magaling, buong-buo pa ang puso niya. Ibig sabihin, he has what it takes to become really a great player. Sabi ko nga nandun may skills, no? May height, nandun lahat, ang tools niya, athletics siya, tapos meron pang ability to play in the clutch.
palagi ko lahat-lahat yun, well-rounded player. Kaya, kung pag-uusapan ninyo, future ng Philippine basketball, I guess kung lalaroin natin yung klase ng play sa international, where we play sa outside and all, talaga si James Yap ang ang key player natin Kung pag-uusapan I think even si Chop Reyes si National Coach Chop Reyes would agree na si James Yap really would be a great asset. If not, he will be that centerpiece ng isang team na bubuin natin for international. Again, James Yap here this time. Si James Yap naglaro sa probinsya, nadiskubre. Nagpunta ng Maynila, naglaro ng college, nakalaro na ng international play, naglaro ng PBL. Kumbaga, nalibot niya na lahat. He gained all the experience, nag-mature siya, so by the time na umakyat siya ng PBA, walang duda that he was ready. Kaya, hindi naman katakataka na nag-blossom siya agad Destiny niya to become the great player that he is. Well, para sa iyo, James Yap, alam ko na nakuha mo na yung tugatog ng tagumpay. Pero, umpisa pa lang yan. And tandaan mo na ang basketball ay hindi pang habang buhay. And habang sikat ka, samantalahin mo yan. Huwag mong pabayaan. And sana huwag ka magbabago. Huwag mong kalimutan yung mga taong nakatulong sa'yo, lalong-lalo na yung mga fans mo. Dahil kung walang fans, hindi ka sisikat. And alam ko na meron ka ng mahal sa buhay. And sana bigyan mo ng kaukulang pansin dahil ang opportunity ito hindi napupunta sa ng malimit, lalong-lalo na sa'yo dahil alam ko marami kang fans, marami nagmamahal sa'yo dahil sikat ka, pero pagka hindi ka na sumikat, hindi ka na sikat, malalaman mo na yan. Kaya ngayon pa lang makisama ka ng maayos and huwag mong kakalimutan yung tumulong sa'yo ng higit sa lahat, yung puong may kapal. I just hope that he'll continue being a level-headed guy and he will really accomplish more, not only this year's MVP, but a lot more in since started. James, magpakabait ka. Alam mo, ang dami mo nang narating, ang sarap tignan. Isa sa pinakamasarap na experience ng isang tao na tulad ko is to be able to work with young players like you and to see you mature, to pick the right person to be with, gawin yung tamang gagawin sa karir mo. Napakalaki ng future para sa iyo, napakalawak ng pwede mong gawin. Basta wag ka lang mawawala sa direksyon na isinet sa iyo ng Panginoon, I guess hindi ka magkakamali. Nandyan si Chris para alagaan ka, para itayo ka, at saka perfect ang combination nyo Fire and ice yan Ikaw yung yellow, si Chris yung apoy. Okay? Tamang-tama yung combination yan. I guess hindi ka magkakamali dyan. All the best to you. Huwag kang makakalimot kung saan ang galing. At saka pinagmamalaki ka ng mga kapatid mo sa Escalante, dyan sa Negros. Yung mga kaibigan mo dyan, who up to now, talagang tinitingala ka. Tinitingala ka na ng Philippine basketball, manatili ka dyan. Saka continue to work hard. Alam ko, ikaw isa sa pinaka-hardworking players that I have ever seen. Ituloy mo lang yan. Huwag kang magbabago yung focus mo. At sana, makita kita sa national team. Gusto kong ipakita mo sa lahat ng naglalaro dito sa Asia na yung mga Pilipino, lalong-lalo yung katulad mo, pwedeng makipagsabayan doon sa pinakamagagaling sa buong mundo. Sets up James Yap for the three. Tip to go. And it is a good push. Walter Yap gives it to James Yap. He fires the three. Sa pagpapatuloy ng ating ABC Sports Special, babalikan po natin ang naging rookie season ni James Yap sa PBA. You have come a long way, second pick overall. To get their first 2 points in the PBA. Big James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Yap, Alcocos, Palke, Zan. After a successful amateur career, James Yap was ready to go up to the PBA. And because of his performance in the amateurs, he was one of the top pick candidates in the rookie draft of 2004. Sa 2004 PBA Rookie Draft, James was edged out by his Ateneo rival Rich Alvarez
to become the league's top overall pick nang piliin ng Shell ang huli. Pumangalawa si James sa rookie draft nang mapunta siya sa Pure Foods Tender Juicy Hot Dogs. Pure Foods chooses as the second pick overall, James Yap. James Yap has now entered the PBA hardcourt and will see his first minutes as a pro. Tatanda ko ba yung first game mo sa PBA? Oo. First game, first 2 points ko, dunk pa. Ha? Oo. Dapat dumang ka uli ha? High school na yung huli mong dunk, tapos dunk ka na sa PBA. Dunk pa, oo. Kasi nagulat ako, siguro yung... Sino ka naban? Coca-Cola. Coke, okay. Hindi mo, pag nilay-up lang dapat ako. Tapos, uy, nandiyan na yun. Dinap na lang. Here comes Sanford. Oh, and there's James Yap. Binawian ni Yap. Binawian ni Yap yan. And here comes James Yap. Oh! James Yap nothing yet on offense but on defense. Oh, grabe ang pinapakita nito. James Yap in the middle. Yes! What a way to get their first 2 points in the PBA. James Yap bringing the house down. Describe mo naman yung unang taon mo sa PBA. Medyo nahirapan ka ba o... Siyempre, kasi nag-adjust Adjustment sa mga teammates mo, sa coaches, kasi professional na yan eh. Oo, diba? So, talagang swerte ako dahil napunta ako sa Pure Foods. Okay. Kasi yung sama ng Pure Foods, talagang walang star player. Talagang kung bago ka, yung tingin sa'yo, parehas. Hindi yung... rookie ka lang. Rookie ka lang, wala ka na dito Maganda sa Pure Foods ng samahan talaga. 2 months before the draft, I already declared that I will be getting James Yap. And that was the time wherein wala kaming center. So, a lot of people were saying, why get a 2 guard? No, I want to get James Yap. Sabi ko, dahil I know he's a big-time player, I know he can deliver the goods, but the most important thing is that he's a good person. So, mas madali i-motivate, madali i-mold into a winner yung ganun tao dahil open parati sa suggestions at open sa new things. At I'm just so happy, hindi ako nagkamali. Naging mainit ang simula ni James sa bayan ng mga Astig. He was given the moniker Boy Thunder dahil sa malakulog niyang mga tira sa labas. Double team laban kay Limpot. Off to Yap. Yap with the corner pocket shot. It's good! Huge shot! James Yap! Can you believe this, partner? While his backcourt partner, Paul Artadi, was christened Kid Lightning for his speedy ball handling. That's Paul Artadi with a quick release. Paul Artadi, the Roadrunner. Ang bilis ng batang ito. Ang team-up ng dalawang dating UE Red Warriors ay isa sa mga naging popular na tandem sa PBA noong taong yun. Off to Yap. Yap, top of the circle. Oh, and look at this. The tandem of Artadi and Yap again teaming up. They're just so familiar with each other. Simula high school, mga second year yata ako. Kailangan ng absolute pa lang. Pagdating sa UE nga, naswerte nga na napunta rin siya ron. Sa PBL, una na ako sa Wellcoat. Sumunod na naman siya. So sabi ko, sunod-sunod nga. Tapos yung draft day, dumating yung draft day, na-pick na siya ng Pure Foods. So, nung nakuha ako, sobrang saya talaga ako. Hindi ko alam gagawin ko dahil Pure Foods nga. So, masaya talaga. Siguro, kaya kami kinuha dahil alam na nung ni Coach Ryan siguro na meron na kaming parang connection na pag kung saan ako pumunta, nandun siya. Alam ko na kung anong galaw niya. So, siguro, yun yung purpose ko para in the future, kami na yung gagamitin siguro sa Pure Foods, di ba? Mas hindi ako kinakabahan dahil alam ko pagka pinasaan ko talagang ititira niya or kumpiyansa ako talaga na andun kami din sabay sa court. Yung adjustment lang nga yung physical play dito sobrang physical. Pero sa akin, parang mas nako-compare ko pa ng parang mas maluwag dito kasi sa PBL sobrang pare-pares kami mabibilis. Dito parang ako pa yung mabilis so nakakalusot-lusot pa ako. Parang yun nga, masaya ako nga na nakasama ko yung mga veterans at tinuturuan talaga kami nila para mag-improve yung game namin. Kung paano pakisamahan yung mga veterano kasi yun talaga yung importante. Kasi bago ka pa lang, kailangan mo talaga pakisamahan sila na hindi ka magmamalaki sa kanila. Kasi panibagong panibagong play, so ang daming play. So medyo nag-adjust ka doon kasi ilang play na sa PBL pa lang, sa UE pa lang, parang hirap. Pero
mga next 3 days o 4 days makukuha na namin o makukuha ko na. Siguro na-expect ko malayong marating nito kasi improve na lang yung shooting niya. Tapos dribbling, mabilis na eh. Nandiyon na lahat, shooting na lang eh. Kay James, yung role playing muna, kagaya sa dyan pa si Noy Castillo. Gawin lang niya yung mga ginagawa niya sa yung addition na lang siya sa mga 3 points niya, ganyan, para matulong nila si Noy Castillo. Kasi ang dami rin shooter dito sa Pure Foods, so malaking factor talaga na nakuha pa si James. Shop had modest averages of 12.5 points on a 27.7% three-point shooting, 4.7 rebounds, at 1 assist sa kanyang rookie year. Naging popular na kandidato para sa Rookie of the Year si James. Siguro James. Maybe because he probably had the most impact on his team compared to all the other rookies. Especially itong huling part ng season, siya yung may pinakamalaking contribution among all the rookies. Si Rich Alvarez dahil nakapasok ng siya sa semifinals. If there are some leading candidates, I'd probably say Rich Alvarez, James Yap, and probably Sonny Toss. They've all been playing well. Their teams have had success during the rookie year, and they've been a big part of it. So, that could really come down to either one of the three. James Yap and Rich Alvarez. Kasi sila lang naman yung sa nakikita ko yung consistent eh. Mula elimination hanggang ganoon. Unfortunately, natalo lang sina James. So, malaki na ngayon yung advantage ni Rich Alvarez, I think. Pero kay Rich Alvarez, napunta ang award. The Rookie of the Year goes to Rich Alvarez of the Shell Through the Target. Maraming maasa, makukuha mo dapat yung Rookie of the Year. Sa akin kasi, yung Pure Foods, syempre ang daming rookies, di ba? Sila Paul, sila PJ. So yung team, parang nag-a-adjust din. Nag-a-adjust sa amin. Hindi katulad nung Shell na konti lang. Maganda doon kasi yung Shell, pumasok ng 2 semis. Pag pumasok ko ng 2 semis, siyempre angat yung game, angat yung kasi best of 7. Kami, medyo baba. Wala na akong expectation na kaya makuha ko yun. Wala na nakapanghinayang, nanghinayang ka rin siguro. Meron din, hindi mawawala yun eh. Kasi hindi talaga para sa akin kasi mas deserving talaga si Rich noon. Kasi naka-2 semis, muntik ko sa finals. So, okay lang, walang problema. Sa unang taon ni James Yap sa bayan ng mga Astig, he showed some flashes of brilliance. Pero hindi ito naging sapat para makapag-uwi siya ng PBA Award. Sa aming pagbabalik, malalaman natin ang naging malaking pagbabago sa laro ni Big Game James. You have come a long way, second pick overall. To get your first 2 points in the PBA. Big James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. Itong nakaraang PBA season, James Yap exceeded all expectations. Sa tulong ng kanyang mga dumadagundong na 3-point shots, Boy Thunder churned out one big game after another. Those big games were enough to win him the Most Valuable Player Award. Pero di kaya ng kanyang mga breakout seasons in the amateur level. This time around, sinabayan niya ito ng isang championship. Matapos matalo sa Rookie of the Year race sa nakaraang season, James came back like a man on a mission. James Yap. Ooh, what a shot by James Yap. Boy Thunder with a 3-point shot. Okay, pagpasok kayo ng second year mo ngayon sa PBA, medyo mas ganado ka ba? Kasi nga, medyo nung first year, nasa baba, na-miss mo pa yung
Rookie of the Year. So, anong preparasyon mo nung papasok na ng second year? Itong taon na to? Siguro kumbaga na challenge na ako. Na talagang kailangan siguro kulang ka talaga. Tapos hindi pa ako first year ko noon, hindi pa masyado, rookie year ko noon, hindi pa ako masyado nag-weights. Hindi pa masyado nag-out. Tapos ang pangarap ko lang talaga na makapasok sa finals. Sa pangarap, ang goal ko talaga rin sa individual award. Mythical 5 lang. Kasi sinabi ni Chris na kasi mas siya pa nga yung nasa sad nung natalo ako. Sa Rookie of the Year. Sabi niya, okay lang yan, Jay. Okay lang yan. Bawi na lang tayo next con. Target na lang natin yung Mythical 5. Sa kanyang unang laro in his second season with the league, James erupted for 23 points kontra sa Red Bull. There's a Artadi, and James Yap trying hard. A bit lightning to Boy Thunder. James Yap stamping his flag dito sa ating first game of the 31st season ng PBA. Sa tulong ng magaling nilang import na si Markin Chandler, Pure Foods went on to figure in the Fiesta Conference Finals, ngunit sila'y natalo sa Red Bull in 6 games. Sa import conference na ito, James increased his averages to 15 points on a 35.5% three-point shooting, on top of 4.4 rebounds, 1.2 assists, and 1.3 steals per game. Sa sumunod na conference, the 2006 Philippine Cup, James' offensive firepower was in full display. He exploded for a career-high 34 points kontra sa Santa Lucia Realtors sa kanilang unang laro lamang. Ito'y kanyang binura nang humataw siya ng 37 points kontra kay Bart the Spark Kagiwa at ng defending champion Barangay Ginebra Kings later in the first half of the classification round. Not to be denied. 37 points now for James Yap. Establishing a new career high. Lalong umangat ang kanyang laro as he averaged a third conference best 20.1 points per game on a 33.5% three-point shooting. One of the more popular players in the PBA today. A former UAAP MVP, could he be the next PBA MVP? Who knows? Si James ang nanguna sa statistical points at pati na rin sa botohan upang siyang maging kauna-unahang sophomore at gwardiya na maging MVP since Willie Miller in 2002. Bakit nagkailangan nila, Kirby? Kasi pareho kayo naglalaban sa MVP. Hindi naman. Dahil before pa awarding, before pa na-announce yung sino yung number 1, sabi, may rumors na ako daw number 1, tapos number 2 sa Kirby. So napag-usapan namin na kid, kasi kid yung tawag namin sa tawagan namin pala. Kid, kahit sino manalo sa atin, kung manalo ka, happy ako sa'yo. Kung manalo ako, sinabi ko rin sa kanya, happy ako sa'yo. Huwag lang mapunta sa iba. Ganun na lang. At least ganun na lang. Okay. Kaya walang gap, wala lahat. Alam mo ba na binoto ka ni Kirby? Sinabi sa akin ni Coach no. Ano naman ang napakaramdam mo nun? Uy, pasalamat ako kay Kirby na sobrang, siyempre di ba number 2 siya, tapos ako na yung binote niya. Kaya kid, thank you talaga sa vote mo. Okay. Ngayon, Lian, nung nasabi MVP naman tayong dalawa eh. Tayo lahat kasi champion naman eh. Sama rin ako doon. Sa pagkaging MVP round. The Leo Award for the most valuable player goes to James Yap of Pure Foods Barangay Giant.
bilang unang Negrense na nakakuha ng award and the third former UE Red Warrior to do so after the living legend Sonny Jaworski and the triggerman Alan K.D. Pero ito na nga, di nag-MVP ka na. Second year pa lang sa liga. Tapos MVP ka. Pero mo, na-miss mo yung rookie. Pero ito ngayon, MVP na wala nakuha mo. Oo. In-expect mo ba yun? I mean, kahit sa panaginip? Yung goal ko lang talaga, Mythical 5. Mythical 5. Yun lang talaga. Tapos, basta maglaro lang ako talaga basketball, ganun, practice, ganun lang, weights. Tapos happy ako dahil nung nalaman ko na nag-number 1 ako, sa diary nabasa ko, James Yap, number 1 sa stars ngayon, ganyan. Happy ako doon. Pero wala ko yung expect na kahit ano, na ako mag-MVP, ganyan. Kasi pag may nag-expect ka ng malaki, pag mawala sa'yo, sobrang sakit. Oo, kaya sa akin, bahala na. Sino tingin ng mga players na mag-vote sa amin, press score, diba? I-recify, gano'n. Kung sino yung deserving talaga, yun yung i-vote. Yun lang naman sa akin eh. Hats off tayo kay James. He played his guts out at kinakita niya that not only can he play tough defense, no? He's willing to take a big shot. Yan ang sign of maturity. He's only 24 years old, but yet he's already feeling that he can put that team on his shoulders at kung kailangan siya mag-deliver ng big shot, kaya niyang gawin. Malaking pressure sa kanya na to deliver the goods, to score points. And he has not let his team down. Game in and game out, he does what is expected of him, which is to score points. Pero despite the concentration on James Yap by the defense, nakakascore pa rin siya. So I think yung pressure na exerted on him na overcome niya speaks well, and that probably was what won it for him. Nakita ko pa lang siya nung nasa UE. Alam kong malayo ang mararating niya. Kaya I'm really happy for him. Natupad na niya yung dream niya. And he's considered one of the superstars sa PBA. Malayo pa mararating niya. Marami pa siyang ma-accomplish. Basta make sure lang na dedicated siya dun sa basketball. Focus lang yung mabuti yung mind niya towards something like yun nga, mag-set pa siya ng mga goals. Huwag siyang makontento na porque MVP na siya ngayon, makontento na siya. You have to set more goals, like try to get another MVP or break some records, something like that. Ang ganda ng pinakikita niya, nag-MVP siya ngayong season. At saka nakikita ko na talagang deserving yung bata na nanalo ng MVP. Sa laro niya, at saka yung attitude niya towards the game, disiplina, saka yung kung paano niya dinala yung Philfood sa finals hanggang sa championship. Deserving talaga yung bata. Talagang mabait yung bata, talagang ang ganda yung attitude niya sa practice, paglaro, all out din siya. Saka very humble yung bata. Despite na sikat na siya, talagang level-headed pa rin siya. Congratulations for winning the MVP. Sana magtuloy-tuloy pang magandang achievement mo, saka yung career mo, saka yung kasikatan mo magtuloy-tuloy. You deserve it. Pagka makontento sa na-achieve mo ngayon, make sure work harder pa para ma-fulfill mo pa yung ibang mga dreams. Good luck to you and more power. James Yap from the corner. Yeah! Big shot by James. Woo! Salamat si James Yap. At kasabay ng pag-usbong ng basketball career ni James Yap ay ang pag-usbong ng kanyang celebrated love affair with Miss Chris Aquino. Yan ang ating pag-uusapan sa aming pagbabalik. Maraming salamat po.
You have come a long way. Second pick overall. To get their first 2 points in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Yap, Alfonso Santi, Zan. Sa kanyang sophomore year, si James Yap, inspirado ng kanyang may bahay at #1 fan na si Chris Aquino. Here's Castillo to move. James Yap fires a 3. Yes! Oh boy, trying to go to love that shot by James Yap. He was jumping all over that your food pit. Si Miss Chris Aquino mula sa mundo ng showbiz. James Yap naman mula sa mundo ng basketball. And there's a steal by James Yap. And a foul. Pagkaiba man ang kanilang mundo, nakita natin kung paano sila pinagtagpo ng tadhana. Paano ba nagsimula ang lahat? Balikan natin si Richard Del Rosario early in the Fiesta Conference sa Buwan ng Mga Puso kasama si Chris Aquino at James Yap. So only a few days before Valentine's Day at meron po kaming special na regalo para po sa inyong lahat na alam naman natin, hindi lang yung mga PBA careers ng inyong mga paboritong basketball players ang sinusubaybayan, pero pati na rin po ang kanilang mga love lives. At ngayon po, for the first time, makakausap po natin up close and personal ang pinakasikat na couple, hindi lamang sa PBA pero I think sa buong Pilipinas na rin. Miss Chris Aquino at James Yap. First of all, thank you for agreeing to this interview, Chris. It's his birthday, so I am here. Thank you. Siyempre, first question would be, saan kayo una nag-meet? I know you have the same manager, but can you tell us more of the circumstances dun sa meeting na yun? Was it arranged talaga for you guys to meet or nagkataon lang? Sinabi ni Don sa akin na may player ako gusto kong makilala. I think that is about probably a Wednesday. Tapos sinabi ko, okay. Tapos sinabi niya si James. Sabi ko, who's he? Tapos, pina-research ko sa internet, sa staff ko, sa game ka na ba. Sinabi ko, kuhanan niyo nga ako ng picture dahil talagang clueless ako. My mom, my ate, they all knew him because of UAAP. Ako hindi talaga. So yun, that is how we first met. Bakit mo naman sinabi kay Don na gusto mong meet si Chris? Ano ba? Gusto mo pa eh. Sabi ni Don sa akin, dead na dead sa'yo. Gusto lang makilala. Tayo makilala. Actually, it's for me, it's magic, no? Kasi parang, Chris is #1 in her own field. And right now, James is #1 in his own field, diba? So parang pinagsama mo yung dalawa and that's really magic, diba? I mean, who would ever think, diba? So, yun na lang siguro pag makita mo talaga how they support each other, how they love each other. Hindi man na tinatago yun. Makikita nyo naman, di ba? Every after game, minsan, humahalik si James kay Chris, mga ganon, di ba? So, talagang nandun yung factor na talagang may magic talaga. Anong first impression mo kay James nung na-meet mo siya? Super quiet. Talaga. As in, sabi ko, and the whole time, kasi, at that time, kasi pareha kami ng phone, yung 9500, ng Nokia, and hindi ko talaga alam paano to program it and all. So, sabi niya yun, tinuruan niya ako and how to put in songs and ganon. And that night kasi, actually, sabi ko nga, si Bambi, sinabihan ko that, nung nagbabuzz pa lang, sabi ko, ayoko na maki-dinner, antok na antok talaga ako. Kasi I got home at 6 in the morning from taping. Tapos, nawala yung antok ko after the dinner kasi nagkayaan ko yung manood ng movie. Nanood pa kami ng Meet the Fockers. First night na yun? Okay. Nawala yung aking antok. Pero nakinood na ako. And then we became friends from that. Ikaw naman, James, anong first impression mo kay Chris? Hindi, akala ko, suplada. Hindi, kasi siyempre, di ba? Akala ko hindi mo mamansin. Pero, nung nandun na, friendly pala. So, talagang binigyan ako ng lakas ng loob. I didn't expect him to be as good looking as he was. Kasi talagang I was going into it talaga na... Sa internet mo pala siya nakita? Sa picture lang na dinownload para sa akin. Kwento mo. Okay. Kasi yun, nung nagtatabuzz kami, so I told boy, sabi ko, boy, Don is bringing his players. Sabi niya, nung sinabi ko James, sabi niya,
Chris, you have to go. He's yummy. So sabi ko, okay. So, okay ka. When you saw him, yummy ka. Kaya lang payat. There's something about James kasi hindi lamang yung matangkad, yung mukha niya kasi may dating na ma-appeal talaga sa lahat. Alam mo, babae, lalaki. Kahit mga lalaki, I have male friends who would say he's good looking. Ito yung tipong itsura na hindi ka mahiya sabihing gwapo without having to be afraid about your own sexuality. So nung tinanong ako ni Chris right after the buzz, and sinabi niya sa akin na sila yung magkikita ni James, sabi niya, kilala mo ba? Sabi ko, yummy. And I meant that from the bottom of my heart. Actually, kasi we were friends nung time na yun kasi, I would say na parang I was just finding myself all over again. And then, I was parang siguro nare-regain ko yung self-confidence ko. Kaya lang parang what made me fall in love with him was all the times na confused ako, he'd pray with me. We really started out as friends. And matyaga siya. Kasi sa kadaldalan ko, I need someone quiet na matyagang makinig. So yun. Siyempre, crush ko lang, pero kasi di ba parang taas na tapos dito na ako sa taas. Tapos sabi ko, namamansin kaya ito. Kaya mas lalong nagustuhan ko siya nung friendly pala. Ala ko, napakataas din mamansin yun. And then what happened after that first meeting? How did you communicate with each other? Text na or did you call her every day? What happened? We kept in constant communication and I think ito yung sinabi ni Bambi. Kasi Bambi's always with me. So sabi niya, Chris, alam mo, napansin ko na pag si James ang kausap mo, sa kanya ka lang natatawa at parang tuwan-tuwa kung kausap mo siya. Everybody else, parang nagsusungit ka. Ikaw ganun. So yun siguro, I think everybody around me noticed it before I noticed it. Thank you, Bam. Ano yung quality na kay James talaga, yung pinakang nagustuhan mo as a person? I know you didn't know him before you met him. As I got to know him, kung anong gusto ko, may isang salita siya. Kasi parang it's really very difficult na to be honest, because for many people, diba, it's easier to lie or beat around the bush. And ngayon, ang masasabi ko, ang pinaka-nagustuhan ko sa kanya is that sa mundong ginagalawan ko kasi, parang kung sa tabloid ikaw yung pinakamasamang tao, sa mga katrabaho mo, ikaw na yung pinakamagaling, pinakamaganda, pinakamahusay. Eh kay James, parang pag yung mayabang ako or pag masama attitude ko or nagsusungit ako, right away he tells me. Yung gano'n, and parang like, nare-rendahan niya. Kasi parang, alam ko na siya, he's the type who speaks little, but pag nagsasalita, may meaning talaga. So, I think doon ako, yun yung nagustuhan ko sa kanya talaga. And when he says something, he does it. And he expects the same of me. So, pati ako, na motivate to be a better person. The last time nag-away kami, break na tayo. Tinext siya sa akin. So ako sabi ko, okay. Tapos yun after that, iniyak ako daw. Sabi ko, okay. Sinabi mo nga, ayaw mo eh. Hindi sabi ko, okay. Tapos sinabi niya after that, tumawag siya, tapos sinabi niya, balik na tayo. Sabi ko, okay. Dito na. Our church wedding will be within this year. Within this year? Yeah. Kung kailan, kasi mas may pressure kasi when you give out too much information. Diba, haven't you noticed na sa Hollywood, they just released the pictures. So, we'll have coverage kasi I owe that to my mother network. And maybe you can share some. Kasi diba, share na quality sa inyo. Pero, kung kailan, latter part of the year, pero beyond that, we'd like to keep it to ourselves. And it's gonna be very small, 80 guests. Oo, hindi nyo aakalain sa amin yun, pero yun talaga yung gusto nyo. Siguro sabihin ko lang talaga is, you know how hard we've been praying for the championship, and God willing naman ibibigay talaga. Pero
more than that, as I always say, win or lose, up or down, or ever you are, I'm always gonna be here. And siguro, ang the best thing that happened in my life this past year was the fact that you came into my life. Siguro alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Kasi sinabi ko na sa'yo na talagang doon pa lang sa paglabas ko sa dagas na gano'n. So talagang sa buong buhay ko, hindi ko talaga nagawa yung nagawa ko sa'yo. So, isa na ibig sabihin. So, sabihin ko sa'yo na mahal na mahal kita. Tsaka, di ba, pag-usapan natin walang iwanan. Diba? So, yun lang. Tsaka, alagaan mo sarili mo. Tsaka hindi pa ako na alagaan kita. Diba? So, huwag mo pabayaan sarili mo. Okay, on behalf of ABC Sports, I'd like to do this with James. Thank you very much. Thank you very much. Salamat. Thank you. Thank you very, very much. And to have this, Happy birthday! And Chris, any final words? thank you very, very much to all the people who have been supporting Chunky. And maraming salamat to, I guess, all the people who have appreciated kung anong skills meron si James, and to all his fans who are so nice to him, maraming salamat. You're my peace of mind. In this crazy world, you're everything I try to find. Your love is a word. You're my Mona Lisa. You're my rainbow sky, and my only prayer is that you realize you're the stealing force in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. Maraming salamat po. You have come a long way. Second pick overall. To get their first 2 points in the PBA. It's James. How does he do that? Ang inyong most valuable player. Maraming salamat po. James Shop, Alfredo Santi, Dan. Ayan, nakilala na natin si James Yap bilang isang basketballista at nalaman rin natin paano nagusbong ang pagmamahalan nila ni Miss Chris Aquino. Ngayon naman, pakikilala natin si James Yap bilang asawa. At si kasamang Richard nakasama ang magsing-irog bago ito tumulak patungong Amerika para sa kanilang much-awaited honeymoon. Here push, Roger Yap gives it to James Yap. He fires a three. Pasok! To end the third quarter. Okay, syempre hindi maging kompleto ang storya ng buhay ni James Yap kung wala ang kanyang inspirasyon. Walang iba kundi si Miss Chris Aquino. Chris, thank you again for joining us. And congratulations for, alam mo, marami nakakapansin nung nanalo si James ng MVP. Parang mas masaya ka pa for him kaysa kay James. Kasi di ba NR siya? No reaction. Yun na ano ko talaga. Parang sabi ko nga sa kanya na maybe that's why we're really a good match. Yeah. Balance kami. Kasi ako talaga, everything is superlative. Parang times 100 ko nararamdaman. Tapos sa kanya naman, relax lang. I even asked him after the championship, hindi ka ba naiyak? Ikaw naiyak? Kasi every time sa mga show ko, kung may winner ako yung unang umiiyak. Okay. So parati talaga, ganun siguro lang talaga ako. Ganun siya talaga.
He was just scintillating back in the third quarter. Speaking of Lord Tugade, and James Yap is on the mound. Pride of Escalante Negros gets the first free throw, and Christine Bernadette Wangko Aquino. Pero sabi nga niya, papasalamat siya kanina dahil nga ang laki raw ng mga naitulong mo sa kanya. Especially this year, no, nung champion saka sa pagiging MVP. Ano ba yung mga sikretong ginawa mo para matulungan si kanya? Oo. Balanced meals talaga. And then, basta each game, it has to be me na nagluluto ng meal before the game. Okay. So, normally talaga, ang food niya, steak. So, I broil a steak, tapos with soup na may vegetables, kailangan. Tapos, alternate na with pasta. Tapos ang tinuro ni Manny Pacquiao sa amin nga, yung tinola na may malunggay. Malunggay. So yun naman, the night before the game, nipilit ko siya, even though parang napapaitan na siya. Pero sinabi ko, sabi ni Manny, pampatibay yan talaga, kasi daw good for the blood circulation and for the resistance. I see. Wala tira. Here's James Yap. 4 seconds on the shot clock. But James Yap only needs half a second. Alam mo, watching the games, parang minsan, parang di ka masyadong makapalakpak. Parang feeling ko medyo kino-contain mo yung emotions mo. Play talaga. Talaga? Talaga sinasabi ko talaga, before each game, kasi talaga normally, diba, Wednesday yung games, and Tuesday, we are in Baclaran. I'm the only one kneeling down for the entire 2 rosaries kasi sabi niya masama sa tuhod niya. So ako tinitiis ko ng 45 minutes, nakaluhod talaga, and praying the entire novena. Tapos during the game, yun naman, tinuro naman ni Lucy. Every time kasi Richard would compete, ang prayer niya talaga is that, I know that you will protect his health. I know that you will guard him. I know that you will inspire him. So Lord, please protect him and make him play his best. Tapos, kay Mama Mary, parang through your intercession, I know we will be victorious. So, gano'n lang ako. Dasal talaga. Name the prayer ginagawa. James Yap is left to win at top of the key. Three-point shot! Shockley! Nung pumasok na sila dito sa finals, mas ninenervyos ka ba kaysa kay James o ano ba? Kasi parati yung tinatanong sa akin the night before the game. Are you nervous? Gano'n? Are you nervous? No. Why are you nervous? You have to be nervous. Okay lang naman kita aminin mo sa akin. Sinasabi ko, aminin mo na kung kinakabahan ka. Hindi talaga. Kabahan ka naman. Siguro ganun ako. Iba ako talaga. I was actually very nervous about the Alaska series. Doon talaga ako kinabahan. We were taping on a Monday. The Sunday before that, they lost. Okay? So parang ang nangyari was 1-3, diba? 1 sila 3. So 1 more win, goodbye. So what happened there was that I had a player, ang pangalan niya was Arvin. Okay, and he won. He won the million. His father drives a taxi. He had on a friendship band na green. Okay, that his dad, who drives a taxi, picked up, I think, a couple of days before nag-test siya. Join game ka na ba? So, you have to remember, we were taping on a Monday. It would air on a Friday. So ako talaga, leap of faith na lang. Sabi ko, may I have this? Sabi ko, itatali ko kay James para umabot naman sila sa final. Sabi ko, total naman may 1.2 pa nang galing sa amin. Pahiram naman ng swerte para kay James. So, I was so excited. I said, nanalo, itali mo to talaga. And then sabi niya, bawal magtali ng anything. Sabi ko, John. Ano ko na sa referee. Bawal. Sabi niya, sige sa shoe. Richard, alam mo, no joke, 5 straight wins. Naka 5 straight sila from the time finale yun. James, nung isang laro, sinabi natin yung meron kang isang special na lucky charm. Pwede pakita mo lang, pan down mo lang yung lucky charm. Itong lucky charm na to, nanalo ng 1 million, 1.2 million sa game ka na ba? Pero si James Yap, nanalo na sa championship. Pakita mo lang. Ito ang agimat. Thank you sa may-ari nito. Thank you. Nakalimutan ko yung pangalan. Thank you talaga. Pinag-usapan rin namin kasi yung Fiesta Conference naman, yung nag-miss naman siya ng layup. Siyempre, naapektuhan rin siya ng gusto doon. Pero kwento naman yung
Paano mo siya Ay, yung in-encourage? Game 6 na natalo kayo? Oo, nung last conference, sa Red Bull. Oo. James Yap! James Yap tuloy-tuloy! Oh! Nag-vintage! What a miss! And he steps on the baseline! Steps on the baseline! Nahulog si Coach Ryan Gregorio! Coach Ryan Gregorio, well, on the floor on that miss by James Yap, we thought that James Yap already had the shot. That night, hindi siya makatulog, tapos inubos niya isang bote ng red wine. Mag-isa siya. Iinom niya. Na hindi ka naman talaga umiinom. O paminsan may social drinks. Occasionally, pero ito talaga ginaganon. Pero hindi ka pa rin makatulog. Siya naman. And he steps on the baseline! Steps on the baseline! Nahulog si Coach Ryan Gregorio. Because he keeps it all inside. Ako nilalabas ko kaagad yung emotions. Yung sa kanya, ayaw niya iiyak. Sabi ko, cry na! Para lumabas, para tapos. Para umiyak ka na! Akala ko, di ba, I'm sorry to be praning. Pero ganun kasi, di ba sabi ko, baka he can't deal with the loss. I better stay awake dahil baka mag-overdose ito. Baka magising ko yung katabi ko, dead na. The Leo Award for the most valuable player goes to James Yap of Purefoods Changi Giant. Siguro yung sa'yo kasi, di ba, sinabi mo na yung college nag-MVP siya, pero hindi sila nag-championship. So sabi ko, God save the best for last. Binigay sa'yo nung PBA na. Yung pinakamalaki. Ngayon po ay kakausapin po natin ang inyong most valuable player. Alam po namin, gusto niyong marinig ang pinig ni Ginoong James Yap. Nung MVP awarding niya, sabi ko walang nagpapatakbo ng ABS. Kasi lahat ng boss nandito sumama sa akin talaga. Thank you lahat ng staff. Una-una sa lahat, nagpapasalamat ako sa taas kay God. Sa family ko, sa wife ko. Be, thank you. Thank you sa support. Saka kay Ate Bolsi, Ate Pinky, thank you. Sino pa ba? Manager ko, si Don Monteverde at saka si Edgar Tan, thank you sa supportan nyo. Saka sa mga kapamilya ni Chris, thank you sa support. Part of him also wanted to really prove na worth it siya to get the title MVP. So, I think for all 6 games, he didn't score below 23 points. Parang his average was 23 points per game. And take note, statistician na ako ngayon na nag-average out ako. As we know, tears of joy are also streaming down the faces of a lot of Purefoods players, fans, and Miss Chris Aquino very demurely applauding the Purefoods team, which she has supported in a big way all throughout this campaign. Nung nanalo ng championship, diba? I think, ikaw, kahit hindi mo aaminin na you must have really wanted the championship also so badly. Para hindi mo maiiwasan, diba? Hindi mo mapiplease lahat ng tao. And siguro, ina-explain ko rin sa kanya na with both of us so visible, mas visible din yung atake. So sabi ko, it's how you deal with it na lang. Jersey number 18, James Yap! We'd also like to call our team officials, our governor, Mr. Rene Pardo, alternate governor and team manager, Mr. Alvin Patrimonio. Pero now that successful kayo sa mga careers nyo, respective careers, no, now you have time as a couple together. Yeah, we're leaving tonight. Oo. Pero work muna. Work There muna. are 4 days of work, tapos 6 days ng Okay. And ano pa, what are your future plans? Is there may plano ba for a baby? O, meron na rin. So, this is a much delayed honeymoon, di ba? Yes, we never had our first honeymoon. So, ito, kasi sabi ko when everybody was saying na,
off to their second honeymoon kung hindi pa po kami nagkaka-honeymoon. Kasi the work has been really dire-diretso. Okay. I see. So yun, yes, a baby. Kasi pinagpaalam ko na. Siyempre kasi, di ba, weird, kailangan magpaalam sa mga boss kung mag-baby. So I asked, and I said, sure. Oo. And my bosses naman are very supportive, and I talk to everybody I work with kasi may responsibility din ako sa kanila kasi 2 of my shows, most of those people just work on those shows. So I said, okay na ba? Sige, okay na, nag-MVP na Ano ba, James? Talaga bang inspirado ka lang ba talaga nung itong taon na to kumpara dun sa last year? Kasi isang taon na may kasama ka. Siguro thank you din ako kay Chris. Babe, thank you talaga sa support mo at saka siyempre magaling mag-alaga yung asawa ko. So kaya ang lakas ko. He is a blessing kasi as I said nga, NR siya, no reaction. So, sa kanya ko natutunan the art of dead mom. Kasi, Richard, I'm really reactionary. Talaga, pag may narinig ako, magre-react ako talaga. And then, sa kanya ko natutunan na sometimes, it's really better to just keep quiet because kung hindi naman talaga totoo, it will just die a natural death. So, yun ang nakuha ko sa kanya. He's really humble. Talagang, oo. And, actually, yun ang talagang pinaka-nagustuhan ng family ko sa kanya. They say na he's a good influence on me. Kasi daw, ako yung may tendency luwala kay Udo. Ako daw yung spoiled. And then ako yung sabi ng mom ko na parang ako, minsan daw masyadong bilib sa sarili. So good influence daw si James talaga na may nag-ano. May nagpapaalala sa akin, hinahinay, apak sa lupa. A victory here for the championship. Everybody thought Red Bull would have the advantage going into this championship, but instead, Pure Foods controlled the series throughout. As Chris Aquino continues to get some camera time here. And coaches, teammates ko, tsaka sa mga relatives ko sa Escalante, lalo na rin sa school ko dati sa elementary sa Mount Carmel College, sa Iloilo Chinese Commercial, sa UE at saka sa PBL team ko sa Welco. Thank you. Yes. Mga fans ka lang, mga fans. Yun ang sasabihin ko sana. There's only one moment I really got teary-eyed. Kinuwento ko rin to everybody na nung mag-free throw siya and the whole Coliseum was chanting MVP. A good shot is at the line. And the crowd is chanting MVP, MVP. Well, she was judged as the most valuable player of the season. It was only fair that the best player on the best team this year. And ako, siguro, lahat kayo naman love niyo si James, pero I would like to take credit for being siguro the one who loves him the most. Ako yung pinaka-natuwa talaga. And thank you very, very much talaga sa San Miguel, sa Pure Foods for really believing in James. Kaya Mr. Ramon Anke, Robert Noon, to everybody, Mr. Pardo, we will miss. Kasi I really genuinely like him. Mabait siya talaga. And siguro to all his coaches talaga, most especially siguro kay Coach Ryan na tama yung strategy kay James na ginawa. Kasi challenge niya si James to really live up to his potential. And siguro kay Coach Koy na kahit sinisigaw-sigawan ka minsan, talaga nakatulong na gusto. And for siguro ako ang gusto ko lang sabihin is, thank you to everybody na talagang pinagdasal siya. Kasi ang dami-dami talaga na prayed for this success and helped him achieve the success. And of course ako, thank you. Kasi I come from TV, so I really appreciate pag maganda yung VTR. Thank you to ABC5. Yung highlights na ginawa nyo, I text your boss. I text Mr. B, Bobby Barrero, because he was my first boss sa GMA. And I told him thank you because katindig balahibo talaga. Ang ganda-ganda. Thank you very much. And pati sa mga cameraman nyo na nagko-cover ng game kasi nung pa-end na,
tinake nila, tapos napanood ko na mahirap yung shot na gano'n, Kasi yung nasa nandun siya sa foreground, tapos nagsiswitch kayo ng focus. That's what makes him a great player. That's why he's the MVP. 7:36 to go here in the third quarter. In the background, do you see a familiar face there? Right there. Wow, my God. Why not? Good shot by our director there. Yeah. It's very difficult to do that. Even my own cameraman said na, mahirap yun! Sabi ko, kaya thank you. Maraming salamat sa inyo. Meron pa rin sa wife ko. Thank you. Oh. Love you. This is it. Oh, I finally found someone to share my life. I finally found the one to be with every night. 'Cause whatever. Walang singtamis na pagmamahalan. Yan po si Chris at si James. Siyempre, we wish them all the happiness in the world. Sa aming pagbabalik, makikilala naman natin si James Yap bilang anak, kaibigan, at bossing when our ABC Sports Special continues.